guys ay gagawa po tayo ng kangkong. So syempre magkakangkong po tayo with chili kangkong. So ngayon po ay ang ingredient po natin is chili, and this one is sambal chili, and syempre garlic lang. And kung wala naman kayong sambal, okay lang po gamitin ang fresh chili. So yun na nga guys, simulan na po natin. And if you like this video, just give me a thumbs up and subscribe, and don't forget to hit the bell button para lagi kayo ma-notify sa aking mga videos. So welcome to the simplest ways cooking.